panangigi. Kasi ano, naghila-hila tayo ng ating panangigi habang tayo pauwi. Oh, salamat sa Diyos at dinulihan tayo. Isang dagdag. Parang malaking isda to. Parang malaking isda. Hey! Thank you talaga, thank you. Ay, malaki nga. Malaki nga mga kasubad, malaki. Tingnan. Yeah. Tumakbo na ang tumakbo. Ano kayong barko? Asadaan tayo ng barko mga kasubid. Sunan, kaya sa unahan lipat. Oh, salamat Lord. Makakadagdag. Barko! Nasaan tayo? Daan ng barko! Baka masagasaan!
mga kasubid. Magalaw yung ating ano, gurulya.
Binigyan tayo ng another blessing. Mga 30 ulit mga kasubid. Mga 30 kilos. Bumawi sa ating pantangige. O, bali pauwi na sana tayo. So habang tayo pauwi, nagkarya tayo ng pantangige. Yun, dinawi. Nakita niya pala. Yan o. Yung ating kumain. Kaso nilagyan to kayo ng ano, flying fish. Ang ating pinaka-buntot-buntot kanina yung ano, flying fish. Yan. Sako ng sibuyas. Yan, thank you. Uwi na tayo, uwi na. Ibang dumawi sa ating pahila-hila. Malaking isda. Sana naman maisakay natin to. Malaking isda ang dumawi. Hindi gulyasan. Mga stainless. Ay, natanggal. So. Ay, hindi pala. Kala ko natanggal. Joke lang pala, joke. Ayun o, sige, lipad-lipad. Ang swordfish. Malasugi pala, malasugi. Mga kasal, manumbok. Manumbok pala, manumbok. Orasyon natin, orasyonan. Okay.
kawayan nating malasugi. Namatay yung ating cellphone kanina. Dito yung nakakunan yung pag ganso natin. Sayang. Nasampa natin, nasampa. Thank you talaga. Kasi wala pa tayong isda. Ang ating isda, ano pa lang. May 5 piraso na gudasan. Butat, dumawi ang malasugi. Mga ano yan, mga 30 kilos. Nakabawi na tayo. Yung ating ano, ginamit ito pang gudasan natin. Hinira ng malasugi. Bali, mamaya natin lilinisan yan. Iakit natin dito. Maghapon pa tayo ng bugasan. Kasi maghapon pa tayo ng bugasan. Daming buto sa ating bangka. Yan. Baka mahulog ulit. Gaya nung dati, nahulog. Eh ngayon, parang hindi na siguro at tatalian na natin. Ay nakakadala na. Sayang ang grasya. Yan. Tapos dito sa itibuntot. Ayun na siya. Ayun o. Dalian, dalian. Maghabol pa tayo ng gudasan muna. Kamahan ito linisin. Hapon. Sayang ang dawi. Yan. Yan ko muna pare. Bigla ko muna dyan. Higa muna sa dyan. Ayan. May na natin linisin. Thank you talaga, thank you.